Magallanes, Uban, Barcelona, Gubat, Irusin, Kasiguran, Castilla, Pilar, Dunsol, Prito Diaz, Bakun, Susugun, Asinipa pang mga baryong Darakul, Malaumawan, Makalaya, Darakulan, Sira, Tumalaytay, Bumabang, Tarum, Jampig, Darakup, ang hipon, Liptong, Dalandang, Karan, Yaw ng Katamisan, San Vicente, Tanggurangan, Makamuti, Maumay. Bulusan, Matnog, Bulan, Magallanes, Uban, Barcelona, Gubat, Irusin, Kasiguran, Castilla, Pilar, Dunsol, Prito Diaz, Bakun, Susugun, Asinipa pang mga baryong Darakul, Malaumawan, Makalaya, Darakulan, Sira, Tumalaytay, Bumabang, Tarum, Jampig, Darakop, ang hipon, Liptong, Dalangdang, Karan, Yaw ng Katamisan, San Vicente, Tanggurangan, Makamuti, Maumay. Sa mga soltero, dapat magtrabaho, mag-istambay sa kanto. Takun grupo kamo, baso ang kapot nindo, o pigbabawal na sigarilyo. Ay ano na iyan, puro na lang tambay, soltero may agong siging ilo. Dapat magbago, tiba't maghilang pa kamo. Ay ano na iyan, puro na lang tambay, soltero may agong siging inom. Mga pare ko, dapat magbago, tiba't maghilang pa kamo. Sa mga soltero, dapat magtrabaho, dai mag-istambay sa kanto. Dai mag-istambay sa kanto. Pula sising berde, nagtugtong sa pili, nagunin malumbay, makawili-wili. Anong mawilihan, bakong taga-digdig, siyempre magpupuli sa banwang sa diri. Ay, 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 pobreng buhay, hain ka na baya, nasa kung kadamay-damay, kasana daing iba, ang naranga kang puso kong nagdurusa. Siyempre magpupuli sa banwa sa diri. Ay, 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 pobreng buhay.
nyo ngayon kayo dadalhin sa Albania? Advice para sa isang organisasyon. Kinakailangan natin talaga ng pagkakaisa kahit ano, kahit saang lugar, kahit anong organisasyon. At saka kinakailangan yung ating pananaw ay hindi lang pang nasyonal, kundi international na rin. Lalo na sa mga lugar na kukunti lang mga Pilipino, kailangan nakikiisa rin tayo sa iba't ibang mga bayan na naririto para hindi tayo nag-iisa na parang island. We're not an island, but kinakailangan natin pakikisalumula, ganun ba yun, sa iba't ibang mga nasyonalidad na naririto. Para sa ganun, may lakas din tayo, may boses. Television of Greece. This is Mary Agnes Urban. Just call me Mana Agnes, 71 years old. Guten Morgen, Deutschland. Guten Morgen, Griechenland. Hello.